Ay. Namin rin kusog kay Uwan guys. Nah. Yayan. Moray ginukusgan. Kuan dire. Panday Mason. Moray sikat-sikat dire. Nagpahimo mo balay. Tawagan na. May kinamimo. Bata guys, ay! Di mo may kuhan rin, mansion. Kaling may kuhan sa dampaanan. Ang bikiri, hindi mo bikiri. Ayan, ayan. Oh. Nausa-usa na. Kuan may engineer na gado. Halos paa mo ro pick-up mo. May taro. Giron. Bukan tunay. Ako naglagay. Wangi na oy.
Papa dati. Akan kabawa oy. Toto palaloy. Hindi katawa si Kandi. Spirit. Ayaw tayo po ya. Pero, apil mo na rin yun. Yayan! Kuha, dire-dire yun. Pero, sige nga. Gulay. Right, sige-dire. Ano yung mga batang tatlong dre? Ay, tatlong dre. Rami, pukling ha. Naaraman rin apong maning! Naaraman din rin apong siso. Yawan mo. Apong maning! Apong siso! Apong maning kinapusgan! Apong yung siso na usap. Awal ako. Buki daw din. Buki na apong maning! Ano yung sakto mo yan? Doon lang apong maning. Hindi ko ba? Baong ka siya. Ay, tandog ka pusto. Ayaw, di na. Agap na. Ito na. Apong maning! Apong pilo! Loya kayo. Oh. Gensoy? Siso! Tiga po yung nagkirit. Nagkirit. Yahoy mo, siyahoy mo. Siyo, hindi. Ika na ba? Oo. Yayan, no? Ah, grabe, yayan. Sumitan, yayan. Yung yayan! Ha! Yahan na kayo mo. Ba? Yung batok siya. Maganda ako. Pila-pila. Ganda na naman sa lagi mo di kung kuan dia dahon. Kaya ako pinakamalis. Ya. Ang pinakamalis sa baon. Noy Maning! Ang pinakamalis! Maragatay si Noy Kilo! Hasta iyang lulog kay Nipulit kay si Noy Siso! Ang pinakamalis mo! Noy Maning! Yaya! Tara na, upusin mo kayo! Long. Huwag nito. Hindi. Yayan! Kaya babi, ang ganda lang ito sa dahon. Ako gusto ko na ako. Kasi kung gano'n yan, bakit yung gamit na upusin ka na upusin. Sayo, mo. Oh, Buat Marlo? Ma-discover kayo. Ma-discovered. ma-discover ang akong maling discover ano pilo grabe luwat ang pilo gawit luwatin manilo Ano ang tatlong dito? buti pilo Dahon kayo, taklong. Ano yung pagkili? Yung kami na pag lockdown na dito sa kapatid. Buka plastic. kirik ng kana Kaya kasi, nagulang mo. Yan. Kasi, makmak mo na yun. Bigyan na. Bigyan na. Bigyan ka lang ito. Ano, ligya niya. Diba? Ano lang ka na? Round na siya. Itong kami rin ay. Ligyan ko. tanaw pa pagluto niyan yan ikaon ng pagdikit-kit di mo ano Ano, ganun. Lilaw-lilaw. Drag kong lutos yan ikit-kit nilapak mo ano Kuha ito, bunit. Wala ito, parang na. Buwang sa kuha. Yung gamit ng Hindi pin. man ipagkaon mo yan ikit-kit balik plato Dago kayo eh. Ay, si Tandog na yan. Agap na. kaon ni kayo Awa na buha, uy, na ako gibuha. Umay na kayo? May kinatatlong mo eh. Magpangiyo kay gumagkao.
Ibo mong asawa nga ano hindi nga mong banner, emisyon din eh. Tatlong may katampat eh. Ya, anak ko lang ako sa mga raya ng confused. Gagawin mo yung asawa yan, ay looy. Ay, ako ka usahan niya yan. Kaman Ay, ikaw mo, tatlong dala-dala. ayan magkikirig ka Puno niya. lang ikuangan. Ikaw man nagsaon sa mga magkikirig ka. Ay, lami kito ko, gumagkaon. Ahap at mga ito. Ay, gumagkaon. Labi. Ito, murang, gumumoy po, lawas mo. Magana kay Iboyo. Tao galang. Ikaw ka nagdali ko. Sige, tawag ko kay tinanong. Ari ka makao budol. Apin, anong kuha. Ito kaya makupag ang Panguha na eh. Angon, dito ko na mayo yan. Basta Ipapot bubuan. na. Nagkatao, sige ka nagtubig ya. Hang kayo. Dili kasi hindi na pilaw. Totoo, luha na buwan. Sige. Sige, higo. Hanap mo agad. Buwang na ito eh. Sabi lagi mo. Ano kay piluan? Yung ako lang daw, tubig no. Ano kay Bugnoy? Bugnoy? Kay Masyaw ha? Ako galing ko niya dan eh. Ayaw sa bikiri din ako ba? Break. Kaya ito sayawa mo rin. Mura mo gining kuha, kumitiha. Kiri-kiri lang. Hey, ako ba na yung Kiri. Lulaway na ito kaya. Lugdaan. Ayaw nilalawa na. Oh, nagbaboy na luwag. Kiri-kiri lang. Tiri. Ikaw ka sa mga dali. Babayang mo. Sorry, dali! Ayan di. Ang anak ko sa mga mo. Baon ko na yung isda. Ato na ko panguha mo tatlo. Uy, dali! Ay! Uwan kayo. Nakagiwaan na, naibagyo bro. Ay ngayo, naibisyo bro. Hindi mo may kuan re, bingkuhan. Sa litrang oh! 85! Sa o, kay 6'9". Dito bulahan mo, bingo na bila. Gusto ko yung binggo sa una dito eh. Ikaw, Ayahay, nagpaon. mawag na po yung mind mo. Ano? Basta may mama mo lang. Uy, bingo na. Ano? Mama na yun. Mama yun? Ano? Aha, dito ko boss. Nag-gising. Yan lang. Yun, mama bingo ko yan. Mama na ko yan. Uy, bingo ko na sad ko. Grabe. Namit po biya, mama na po biya. Kaya bingo ko na yan. Kato asli, di pa ningot si kong siyo eh. Dami na kayo? Sa 10? Sa 5? May mga trabaho sa guys, construction. Contraction. Magpadakos tiyan. Practice ako, practice. Pero siya nang meaning ng construction isa? Ano ba dyan? Ano yung oo, kipaw? Kanang maning. Kanang pilura. Masa din ako. Kanga, doon na eh. Kaya ikaw na yung mga Matay na niya, lolo kilo. Masiso na. Bahod? Ha? Bahod. Tinawan na. Ha! Wala ay. Dahong laya. Ano siya ang kanding lang. Trigger. Ayaw, sayang. Yo, kita ko lang. Ura magtakid yan. Ano di ko maulan ang security.
Kini guys. Apo maning gatong ko. Apo kilong siso rawan na. Sinagskire. Wala na hubog. Loy, Oh. wala na lang Florentino. Nawala. Wala si Suwi si Luis Siso. Bago ko tagatin sa uwi. Dimingaw na si Luis Siso Sin Uwin. Ang saan ang sing uwi? Ang tanda yaya no, ang sana Sin Uwin. Ang saan na yan? Ang saan na? Wapa si Suwi. Tawag ka, iamin yung palit ha. Nagana si Kuano? Luis Dani? Luy Dani! Ano yung Luy Dani? Naku, istorya mo! Dagdagan mo si Luy Dani, dali yan! Pareha lagi. Ano mo lo? Waan lagi. Carlo siguro. Di na pagka-atras, wag kita kamera. Ewan, Atras. Exxon! May maning! Dara, si Luy Pilo! Takaroon! Oh, mau tatlong. Ato budol ka na. May mana? Buang ka? Uy, tagamay rin! Oo, ano? Sa'yo mas na Pilo! Sa'yo man kaya nga, nagkirik-kirik! Abay, hayo, bay. Kuha na iya ha, ganun, tatsabugi na iya. Tatsabugi. Saksabugi. Nisayaw lang si Luy Maning. Tumaok dyan. Kanta na siya dahong laya. Mana Ito, ito yung pagkata lang. Dahong laya ya. dahong laya. Dahong buhi. Luy, yayan! Kondisyon kayo ni yayan. Ay, nagpilat natin. Kasi so... Wala ka cheese oil yung season. Mana ka kinuwi, luya. Naloya, wala isod. Luy Maning! Wala isod na kasi Luy Maning ka. Luy Maning ko. Ano lang, sigo. Ibuyo ko payag. Ha, uyuyo pa yan, eh. Bato, horot na. Bantog na galino. Bantog na galino. Galino kaya. Nagpangkirik eh. Bantog na galino. Contraction working. Ang may kaskas po na yun, tignan mo ras tubig. Ano na niya? Ngayon, mabilis sa minto kaya hirap sa pispan. Bati mo dito. Plastic! O kaya ya? Ano na sa uy? Bantog na. Loy, Oh! ano kung nagkaon si baboy nga karon? Awas ko na pa. Adahon lang yun. Adahon lang yan. Satu, iro. Dik, bina! Ano? At mo ba? Hindi ako na. Awas niya. Wala. Laya lagi. Adahon lang yan sa'yo. Ang laya. Muar ba tayo ka ni Carlo ba? Tusog. Lingaw ko, Carlos. Una gamay pa ni. Kaya na ito, o ito niya. Pagdahan ko, Carlo, hinabay nga. I love you. I love you. Higugma ko. Hindi mo, ubos ang ibabaw. Yung na-ginit. I love you. Gugma ko no. Ubos ibabaw. Ikit na iya, mama. Uy, Carlo! Katawaan ko, ama. Higugma ko na siya. Ubos ang ibabaw. Gusto kayo mo at Sama tas kilid. Gusto kayo mo at buto. Kaya ka, gambay pa na una. Ano mo to? Linawal ko, ba na intinitan ito lalot-lot pa. Napo ito intinitan. Kaya nag-uuro to, si Tintin o si Kuan. Si Kuan, yung mag-uong. Sukuta, naon na yung galo. Ingon yung Tintin. Galo mo. Bugoy, gamay pa rin abay. Lingaw. Tawag ka lang! Dok! Tawag ka, kusga, naara diha. Dungok-dungok.
Hindi ka ito parts. Kasi kuwang sa sobraan sa sinuwi. Uso na sisa na. Gimondro na sinuwi. Iso na kaya sinuwi ron. Ano ka na? Ano ka ng sinuwi? Yan. Si Manong. Ikaw rin niya. Si Manong yung kawan na. Yung butan doon asa. Unsa ni lugaran. Unsa yung lugaran doon. Nang Ndawi. Ndawi no. Sa pila ka raw. Kuha ka raw. Pila ka raw yung gabi no. Siya mo Gamay ra ng 20 oy. Ika 21 ilulo pa. Gagana ni Manong oy camping yun. Uy, ni Manong kay naga 21, ka 20 kuha niya. Kaya ika 21 ilulo. Hindi ka matay sa gawa na. Grabe pag-aagabuan. Ito kami asa ang sagpog mo. Abot ni. Abot ang sinagpog do magiti, buhol, liti. Yak ni Manong. Muli pating kayo sa? Napot yun, sagpog mo do magiti. Nagawan, magiti, liti, buhol. Hindi ko sa gano'n. Hindi ako nagduha si Dito yung asawa. Oh. So di mo nung sa nagkayat mi dis paling-paling. Katawa ni ko. Ano yung asawa ba? Oh. Oh, katawa yung lumlong katawa. Pero kay diha man siya abot diha man sila nito tungod. Di nakita nung sa Busay tayo. Kaya man. Grabe batalla, no? Ano ko, gikan sila ng Amerika. Hindi ka, gikan ako. Masaya. Sige, kagkatawa mo tayo sa bulahan mo. Grabe yung Manong. Kato sa gamang makeup lang, hindi ka na. Mandawi ni. Oh. Anak ko, mandawi ni. Uy, galahi. Mandawi. Samot ang kainom. Mana, gabi siya, mandawi kulon kaldero karbon. Asa dapintan? Asa ni dapintan? Ano siya keso na yung mga? Kasi sila jeep ko na wala. Ano siya? Syudad na rin! Syudad na ni. Uy, magkahimo ka buwag Manong. Samot ang kainom na yun. Grabe lang daw. Sige na maganta, Sir Kaiso. Sige maganta. Grabe. Sige tayo, kinaga. Sayaw kay imo. Ano sa akin? Ano? Ayan o. Ito yung tingog ikagabay ng... Uy, natingog gabi inong Tudluan man yung mga bata ya. Oh. Tudluan niya. Oh. Anaan niya. Siya, gaingnan mo ano ba? Dili na, pwede ni mo ipo. Ha? Anaan ang yung mga... Oh. Basta mo natuluan dia. Nagkayat na ang mama. Oh. Ano sila awring? Ay nagpaminawat manong dyan. Nagmusuon ka. Uminaw pa paano ba? Sige. Sali pa. Man. Mungha ko magtaklong. Priya si ko ana kita to buat ko ana. Na tuluan na ikon sa imong papa gabi anak mo. Aslalaw. Sami deh. Ano ang unicorn? Hindi problema papa. Papa ano? Sabi. Anak. Katawa ba? Ano yung upload deh ke? Apong mani. Na apong pilo na. Upload na. 20 taas na. Tuang ng uwan. Hi guys. Nare apong mani. Apo ang pilo. Siso. Iskirig. Si Ryan nagbigyan kirig. Kirig ng utin ni Sito. Pas maringin. Ay, Sito kaya sa tingin. Dili diya sa mo. Okay. Katrabaho ka na sa una dito? Ulo ginila niya. Uwing nga sa una trabaho kong grasyo. Ito pidyo yan ba? Kita tanong? Bugal-bugal lang. Bugal-bugal lang. Pidyo. Formal eh. Mag-ulimaw bintana. Ino doon. Saan ang gama? Gimawan. Supuwa pidyo.
Di pang pull out may tanan. So ang dito di pamusdikan tanan. Kaya ini katong gabuhos ko ang ano sa dito. Aw dito no. Grabe kinaknut tayo mga nagsiya. Ya naaga bila pagindana ya. Kitay lagi. Grabe kinaknut tayo kasi pasa baldi. Ano? Masipyat. Hantang ini kaligo ini sila. Murah si Dami ya. Oo. Murah si Maning. Murah gila si Kala. Tilog siso. Siso. Murah sa gitay. Gitay. Magpangkirig. Magpangkirig. Kiri. Nakrong ka na, motor ka na. Yan. Asam na. Ito pa sa Mandawi Kulon, Caldero Carbon. Yung pa no.